naiintindihan ka. Ang tatay, dapat pinalalaya ka. Ang tatay mo, dapat mahalin mo. Dahil marami man sila dito sa mundo, nag-iisa lang ang tatay mo. Happy Father's Day, mga kapaborito naming tatay. Mula sa inyong paboritong himpilan ng radyo, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Malugod na pagbati namin sa mga huwaran na haligi ng tahanan. This is DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, paborito. Bacayao Sur, paborito. Barangay 1, paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan suplok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:08 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtaw sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulopyo da sayang kabuwasan. Makterion Lingkor ati Magti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamat si kapaborito Errol Horado. Tanjad technical control si Engineer Richard Olanday tan Engineer Nixon Dakal. Ago natan na Miyerkules Pizza 4 ada bulan na Hunyo 2025. Jada saray ulo na balitad lokal. Balita
Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Motorsiklo imbatik na matako maging kayaryan ng report ng pulis. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Tangker na Hyundai ng banggaan, talura so asugat-sugatan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Bangkay na laki anang nang manlit-litaw. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Driver na motorsiklo ng sarili, indamay ito niya sudwarang kaibato. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Taluran luluganan ng babanggaan, taluran driver imbatikad patambalan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Jad Balitad Nasyonal, iliksab na krimen nalik na kuno unong adkinan General Torre. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Apat ira sinipa, pigarang gabinete mansensya. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Akbayan impalapag to dakinan Senate President Escudero, ang takot mo'y Vice President Sara. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Vice President Sara isaklang la, Senado nilosob na pro-impeachment. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Idsa rehab aga ikumtang unong adakinan dison. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:11 na kabuasan tanatan wadyare detali at balitad lokal. Igarang katao simbatik di patambalan kaya rin ang banggaan so taluran luluganan. Agawa so aksidente at oras na alas 12:35 na kaagawan na. Iagawa so aksidente jad National Road na Barangay Kapaway, balay na sana Sinto Pangasinan. Sa Rembolbia luluganan, Greya Jelly Ukabangko, mamanihuanan na Gladys Puscablo, Dumantay. 52 anyos Marikit Pisisian, residente na 195 C Biagtan Street, Barangay Poblacion Balay na Mangaldan, Pangasinan. Black Honda TMX 125 motorized tricycle, mamanihuanan na Regina Navarro Aquino, 30 anyos sa walaan na live-in partner, empleyado hangga po'y buong banantong lisensya, residente na Barangay Babasit Balay na Manawag, Pangasinan. Tana Yellow Green na Honda City, mamanhiwanan na Carlito Kakungdangan Kawili, 59 anyos, wala sa vendor, residente na 73 BO Camantilis Ciudad na Urdanita. Yad ginawa ng investigasyon na pulis sa retaluran luluganan so nalapo da south direction, tamamarap jad north direction na nagawa so aksidente. Umpapaway at investigasyon na pulis sa may Yellow Green Honda City. So unaan na ya di mapigas at Honda TMX ya nibantak at Gri Jelly Okabango. Yan ang resulta na inkasugat-sugatan na taluran driver tan si Karaim Batik jad patambalan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Bangkay nalaki anong nanyaman lutaw kanal oras na alas 9:35 na kabuasan jad Barangay Ligaspi Bali na Tayug, Pangasinan. Ginapat subiktiman si John Mark Kasilang Vargas, 39 anyos, wala asawa, construction worker, residente na bitnan lugar. Si katuaneng nang nasara residente ya manlutaw kanal kanyanin tawag ya tampol ada sare kapulisan na Tayog.
tan kabiyangan na scene of crime operatives o suko piyan na nakabatan so impatoy nabitlan biktima. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. 30 anyos siya driver ng motorsiklo tanduara niran kakaibaton niya so na aksidente oras na alas 10:55 na labi agawa sa aksidente jada provincial road na barangay Poblasyon Bali na Mapandan, Pangasinan. Kinabat iray biktima at ngaran ya Alfonso Pangilinan Andrada Jr. awala na live-in partner self-employed akay noma na alak ang kapisulong helmet, residente na barangay Katabla na syudad na Urdanita. Si katiman mamaneho at red Honda Click motorcycle kay baton na adisgrasya iray manangaran na Vincent Jeremy Mamorno Bulanyo, 23 anyos, wala na live-in partner, construction worker, residente na barangay Lipa, Bali na Malasiki, Pangasinan. Tan si Jefferson Abel, wala sustunidad, construction worker, residente na barangay San Jose, syudad na Urdanita. Nanpran na kay nom tan na si Karaso akasulong na helmet. Yan ginawa ng investigasyon na pulis Mapandan sa biktima so akalugan at motorsiklo ya si karayong babatik yad provincial road nan akasibilara at taytay mamarap yad west direction abangga na driver so walkway na taytay singaga na sa may impakatuwak kardaran niya. Si karay akagamor na sugat yad na doon parte na laman tan si karayong batik yad Mapandan Community Hospital. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Motorsiklo na babalan jad Bali na Mangaldan, Pangasinan. Personal ya nanreklamo jad police station na Mangaldan si Wilfredo Soriano Biagtan, 61 anyos. Wala sa tricycle driver, residente na barangay Embarcadero, Mangaldan, Pangasinan. Unong complainant jad oras na alas 4 na palbangon imparado to niya so andikat niya Motopos Pinoy 155 jad loob na compoundara niya tan nitilak so tumbok nabit lang motorsiklo nan pawilan to niya discovery to na nababalang tanimbatik na kabat niya matakaw sa insidente so intawag matla at sa rekabangibang niya baloy piyan na recover sa bitlan na motorsiklo. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Hyundai Tucson na tanker truck na nabanggaan at oras na alas 4:40 na palbangon jad National Road na barangay Bubunan na Pusurubyo, Pangasinan. Duwara simbatik at patambalan sa Raya Kabiyangan na Pusurubyo Police so tampo yan ang responde jad ingkagawa na aksidente. Akabatan niya sa involved ya luluganan Hyundai Tucson ya mamanehoan ng Brian Chismar Paling Kias 35 anyos bawalaki ang gapo lisensya kainom na alak residente na Imaluga, Bali na Season, Pangasinan. Tan tanker truck ya mamanehoan ni Joel Babay Takatan 49 anyos wala sa residente na Curva, Pamplona, Cagayan. Jad ginawa ng investigasyon na pulis sa may Hyundai sumamarap jad north direction. Yasayat mamarap jad Baguio City na bimangga da tanker truck mamarap mat jad Bali na Pusurubyo. Sa may driver na Hyundai tan sa may kakaiba to niya ya kinabatingaran niya Jamer Pagidpid Tumino tan Fernica Sirauko Kulyado ng prano wala sustunidad so akagamor na sugat jad nandurman parte na laman tan si kare imbatik jad patambalan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Naringalan na rin katibukulan niya balitad lokal antis tayo nung dapag saray balitad nasyonal wadya ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras po natin, alas 6:20 na po ng umaga, 6:20. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Radyo Pangasinan, almusal balita. Tiniyak ng bagong talagang PNP Chief na si General Nicolas Torre III na mararamdaman ng publiko ang pagbaba ng krimen sa bansa kasunod ng 3 pillars na kanyang pagbabatayan na kinabibilangan ng mabilis at patas na pagsiserbisyo, pagkakaisa at pagpapataas ng moral ng mga pulis at accountability at modernisasyon. Ayon kay Torre, gagawin ng PNP ang lahat upang maipakita sa publiko na kaya nilang ibalik ang tunay na peace and order sa bansa. Ayon pa kay Torre, sisikapin nilang matugunan ang iba't ibang hamon sa PNP. Aminado si Torre na mahirap makumbinsi ang publiko na bumababa ang antas ng krimen sa bansa batay sa mga hawak nilang datos. Gayunman, hindi niya siya titigil sa paghahanap ng mga paraan hanggat hindi na isa sa katuparan ang hangarin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tiyaking ligtas ang bawat pamayanan sa bansa. Una nang sinabi ng Pangulo na dapat maramdaman ng publiko ang mga pulis, lalo na sa mga komunidad. Kaugnay nito, sinabi rin ni Torre na layong niyang magsilbing tulay ang pulis ng publiko at pamahalaan. Naging mahigpit din ang direktiba ni Torre sa kanyang mga pulis na iwasang pagpasapasahan ang sinumang dumudulog sa police station. Hinimok naman nito ang publiko na gamitin ang 911 upang isumbong ang pulis na magpapasapasa sa kanilang reklamo. Radyo Pangasinan, almusal balita. Samantala, inianunsyo ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang mga opisyal na aalis na sa kanilang puwesto base na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Bersamin, tinanggap ng Pangulo ang courtesy resignation ni Maynardo Sabili, Chairperson at CEO ng Presidential Commission for the Urban Poor, Terence Calatrava, Presidential Assistant for the Vice for Visayas, Almarim Tilla, Presidential Assistant on Muslim Affairs, at Minandro Espinile, Presidential Advisor for Special Concerns. Mananatili rin sa pwesto sina DICT Secretary Henry Aguda, DOTR Secretary Vince Dizon, DPWH Secretary Manuel Bunuan, Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile, MMDA Chairman Don Artes, BIR Chief Romeo Lumagi, Mindanao Development Authority Chief Leo Magno, Presidential Management Staff Elaine Masukat, Bureau of Customs Commissioner Benvenido Rubio. Inanunsyo rin ni Bersamin ang pagtatalaga kay Atty. Francis Edralin Lim bilang bagong chairperson ng Securities and Exchange Commission kapalit ni incumbent Chairman Emilio Aquino na matatapos ang termino sa June 5, 2025.
Nilinaw din ng kalihim na mananatili sa pwesto si DFA Secretary Enrique Manalo hanggang hindi pa tapos ang kanyang confirmation bilang magiging permanent representative of the Philippines to the United Nations. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, nilinaw kahapon ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon na postponed lamang ng isang buwan at hindi pa tuloy ang kansilado ang pagdaraos ng rehabilitasyon sa EDSA. Ginawa ni Dizon ang paglilinaw sa interpelasyon ni Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel sa idinaos na panel meeting ng Commission on Appointments upang ikonsidera ang kanyang ad interim appointment bilang DOTR Chief. Dagdag pa niya, nais ni Pangulong Marcos na mapabilis ang rehabilitasyon ng EDSA mula sa orihinal na planong 2 taon at gawing 6 na buwan lamang upang hindi masyadong mahirapan ang mga kababayan na dumaraan sa naturang pangunahing lansangan. Una nang ipinag-utos ng Pangulo na pagpapaliban ng 1 buwan ang EDSA Rehab upang higit pang mapag-aralan ang mga teknolohiyang maaaring gamitin upang mapabilis sa pagtatapos ng proyekto na pangungunahan ng Department of Public Works and Highways. Nakatakdasan ng simula ng EDSA Rehab sa June 13. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, nagsagawa ng kilos protesta sa labas ng Senado ang ilang grupo na kumukondena sa pagkakaantala ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Kabilang sa mga progresibong grupo na nagtungo sa harap ng gate ng Senado ang Bayan, Gabriela at Kilosang Mayo 1. Sinabi ni Bayan Secretary General Mong Palatino na handa silang magsagawa ng vigil sa harap ng Senado kung mabibigo ang mga senador na aksyonan ang articles of impeachment laban kay Duterte. Inisa-isa rin ni Palatino ang mga ibinibintang kay Duterte. Una rito, inilipat ni Senate President Chis Escudero ang presentasyon ng articles of impeachment laban kay Vice President Sara mula June 2 hanggang June 11. Sinabi niya na ang pagbabago ng schedule ay ginawa upang payagan ang Senado na unahin ang mga priority legislative measures bago mag-adjourn ang 19th Congress. Nilinaw din ni Escudero na ang 19th Congress, kahit na magpulong ito bilang isang impeachment court bago mag-adjourn ang kasalukuyang Kongreso, ang anumang mapagdidesisyonan ay hindi maaaring itawid sa 20th Congress, lalo pat may mga papasok na mga bagong senador. Paliwanag niya, kakailanganin ng 20th Congress na muling magpulong bilang impeachment court at magdesisyon sa sarili nito hinggil sa magiging kapalaran ng impeachment trial laban sa vice-presidente. Si Duterte ay na-impeach ng House of Representatives sa isang hakbangin na umani ng mahigit na 200 na signatures mula sa mga mambabatas. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, kinuwestiyon nitong Martes ni Akbayan Party List Representative Percy Serdanya na si Senate President Chis Escudero kung natatakot ba ito kay Vice President Sara Duterte kaya patuloy na inaantala ang pag-convene ng Senado bilang impeachment court. Sinabi ni Serdanya na ang kawalan ng aksyon ng Senado sa samot-saring alibay ni Escudero sa pag-antala sa impeachment ay isang kataksilan sa mandato sa saligang batas at isang pagtatangka ng sanggahan si VP Duterte sa pananagutan nito sa bayan. Si Serdanya ang kauna-unahang nag-endorso ng unang impeachment complaint na inihain laban kay VP Sara sa Kamara kung saan dahilan umano sa pagtrato ni Escudero sa proseso ng impeachment ay tila itinuturing lamang niya itong fashion trend. Ipinunto ni Serdanya na base sa katatapos ng Social Weather Stations o SWS survey, 9 sa bawat 10 Pilipino ay nais na isalang sa impeachment si VP Sara para mabigyan ito ng pagkakataon na linisin ang kanyang pangalan sa aligasyon. Radyo
Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin nyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Oras po natin 6:30 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Tandiyan Orbes Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras 6:32 na kabuwasan. May patuloy na programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Siyempre, saray nakolapyoda sa iyang programa. Good morning Pangasinan, maabig ya kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion lingkor, Timog ti Pangasinan, Dennis Muhares. Ay bamadita na technical control si Engineer Richard Olanday tan Engineer Nixon Dakala. Agaw natin na Miyerkules, Petsa 4, bulan na Hunyo 2025. Mantutuyaw tayo ang gatada alas 7:30 wa. Kada sa kapasan. Bagong setup. Time slot natin yan. 6 to 7:30. Ayan, 1.5 hour. Nawala ratan sugubayo ni pasabin na balita impormasyon sa issues sa saray reklamo yo. I-text yo labat o itawag yo rata na dasay hotline tayo. Sa may smart 0939-100-945
9931. Tansamay globe number 0927 974 2784. Ulitin ko, 0927-974-2784. Tansamay personal text line ko, 0946-503-6465. At sa ating Facebook naman, live pa rin po tayo, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, good morning nga pala dyan sa Baguio City. Si Congressman-elect. Congressman Attorney Mauricio Dumugan. Good morning. Ayan, good morning. At tuloy na yung pangarap ng mga taga Baguio City at mga taga Pangasinan na nanirahan doon. Dahil maamiendahan na at yan ang una niyang isusulong ni Congressman-elect Mauricio Dumugan, yung naturang mga lupain, ancestral domain dyan po sa Baguio City. Si Congressman-elect Dumuga talagang mahal na mga taga Baguio, lalo yung mga igurot dahil nga yung kanyang puso ay talagang tumutulong sa mga mahihirap ang kanilang buhay dyan sa Baguio City. Yung naging batas kasi na sinusunod nila dyan ngayon, kung ang lupa mo ay o property mo ay matagal nang nasa sayo at gusto mo nang ipangalan sa pangalan mo o pangalan kung sino man, kahit na lupa mo yan, kailangan mong ipapublish at ipabidding. Yan ang ipapublish mo sa pahayagan o kahit saan man na publication at ipapabid mo, pero ikaw lang din ang bibili. Yun yung ginawang batas ng yung outgoing na congressman na Sigo. Pero si Babagadari totoo malanti, akin tadalin mo la, akin ipabid mo ni. Kaya nga asi imda mas mayaman at sika o walay kwarta ton isaliw, amay pabid mo sinaliw to. Di ikaw ang kawawa. Diba? Pero ito ngayon yung nga gustong mangyari nitong si Congressman Dumugan, yung dati niyang isinusulong noon nung siya pa yung congressman na hindi po inaproban ng presidente noon dahil hindi niya kapartido. Ito ngayon yung una niyang isusulong, amindahan yung batas at ipasa kamay na, ipangalan na sa mga mahihirap yung mga ancestral domain dyan sa Baguio City. Ayun po yung kanyang isa sa mga adhikain para matulungan yung mga mahihirap ang buhay. Anyway, congratulations kay Congressman Mauricio Dumugan. Good morning din kay Paulo M. De La Cruz. Bayag tamala nagaanang nang si Congressman may sampot din ang Baguio at kin. Ayan, antalan bulan man. Kaya't may pagkakataon. Abril. May pagkakataon na tayo po ay makapanayam din natin itong si Congressman Dumugan. Kung may pagkakataon na siya pumunta rito sa ating himpilan, ay maganda. Alas 6:38 ng umaga. Meron yatang kapaborito Errol yung palakasan na system sa mga matataas na opisyal dahil pilit na pinapasuspende itong si Sual Mayor Lisildo Dungkalugay. Noong nakarang linggo dumating sina DILG Regional Director. Last week. Si JP Leosin, kasama si Assistant Regional Director ng DILG, itong si Paulino Lalata Jr. at kasama yung ilang abogado ng DILG. Pero kasama din si Kondo, si Provincial DILG. Nandun si Virgilio Sison at yung Central Luzon Head na si Hermogenes Soriano.
wala naman silang dala-dala na papel para i-serve yung suspension order kay Mayor Lisel Dudong Kalugay. Ngayon, hinarap sila ng legal counsel ni Mayor Dong Kalugay at sinabi niya yung tamang batas. Tinanong lang niya nasaan yung exemption order nagaling sa Commission on Election. Dahil itong si Attorney Gerald Velasco na siya yung legal counsel ni Mayor Dong Kalugay ng LG Usual legal counsel. So yun po yung hinahanap niya ngayon, yung exemption ng COMELEC dahil covered pa tayo ng election ban hanggang June 11 pa. Hanggang June 11. So kinakailangan na merong exemption mula sa COMELEC gaya ng mga naman ng mga baril bawal pa dahil gun ban pa, 'di ba? Ganun 'yun. Gun ban pa. So hindi pa pwedeng magdala ng baril. Ganito rin 'yan. Nasa nakapalob diyan sa Omnibus Election Code. Yung naturang election ban. Yung isineserve kasing suspension same pa rin na may batas nga at yun din ang hinahanap nitong si legal counsel ng SWAL dahil sa yung kahapon na naman kasi bumalik na naman yung DILG kasama si Assistant Provincial Director, tama ba? Si Atty. Lalata. Yung ng PNP. PNP, si Kwan. Si DPDA ba yun? Tawag doon? Si Abaya, Colonel Abaya. DPDA. Deputy Provincial Director. So sila nagtungo dyan sa bayan ng Sual kahapon, around 4:30 yata nung dumating sila doon sa munisipyo. Umakyat sila doon sa taas. Kay Batoy, Regional Director Lamat na DILG. So, yung galing po dyan last week bumalik. So kung ano yung katanungan ni Attorney Velasco nung una, yun din ang katanungan niya sa mga nagpunta kahapon. Nasaan po yung exemption na galing po sa COMELEC. So wala po silang may pakita. So parang last week wala silang may pakita. Kahapon same din. So wala. Wala rin. Alas 4:30 ng hapon. So pagkatapos nila dyan sa munisipyo, pumunta raw sila sa bahay ng outgoing Vice Mayor na si Arsenue. At tinatanong daw kung gusto niyang mag-uay si Mayor. Tingnan mo yan. Pero anong sagot ng bata? Anong sagot ni Vice Mayor? Siyempre, agtugabay. Sabi niya, singer mo alaiken, June 30. Malapit na ang June 30. Hindi na po, sabi niya. So, hindi po siya pumayag doon sa sinabi ng DILG. Tsaka bakit ang sabi daw, siyempre, bakit pa daw siya uupo? Ilang araw na lang at tsaka siyempre si Mayor Dong lang din ang nanalo. Kaya nga Antoy sigabay dan itapat irajay taga Sualay. Antoy punto dita na kinat papawil-pawil ira ditad Sual. No akin antura may walay tungtungan data na may babagam, walay palakasan amo mangkukungkung at sararatay DILG at regionay papasutan dan nasuspindi si Mayor Dong Kalugay. Mayroong mga napag-usapan. Mayroong mga walay marakap apan tungtungan. Mayroong kasunduan doon sa nag-utos. Ano nga ba ang kasunduan dyan? Ano ba ang ini-implement nyo? Pag pumupunta naman kayo ng SWAL, wala naman kayong dalang papel na ipapakita. O kaya mayroong namagitan na deal. Deal.
laban, bawi. Deal or no deal mo tayo mabagam. So, Agawa, yun po ang nangyari dyan kahapon ng hapon. DILG Regional Office, si Regional Director, nandyan, kasama itong mga pulis na galing sa PPO at gusto ngang pababain ng upuan. At gustong paupuin itong si outgoing Vice Mayor. Pero bilib ka rin dito sa bata, no? Alam niya rin yung yung batas at hindi siya napilit na umupo bilang OIC Mayor na ayon sa kahilingan ng DILG na wala naman silang basihan. Wala naman silang dala-dala na exemption mula sa COMELEC. So, yun po yung dyan. Malaking katanungan yung sinabi mo nga. Ano ba talaga ang dyan na magitan? Ngayon, malapit na ang July 1. Pag upo nila, silang dalalamat, suspension ang angko. Si katutal lang tewa. Sumpalay, June 30, July 1 lang, unirong lara, si Vice Mayor-elect Maximilian. So, alam mo sa mga ginagawa ng DILG na wala naman silang dinadala na mga yung magpapatunay na may suspension order si Mayor Dung Kalugay para silang sirang plaka alam mo ba yung sirang plaka paikot-ikot na lang iba yung tuno ganun yun so yun po ang nangyari. Wala pong suspension order at mananatili na mayor ng Sual, Pangasinan itong si Mayor Lisildo Dung Kalugay. That's it. Yun ang sinabi ng abogado. Wala namang nagawa yung mga nagpunta doon. Di ba? Ang kapayagawan san agdaman ay serve. So, suspension, si Mayor Dong ni. Tika muna, di ba yung unang nagtungo doon, kasama nila yung mga abogado ng DILG. Lawyer po sila. At matatalino ang mga yan. Hindi ba nila alam na nasa COMELEC anong pa ito yung COMELEC ban pa. Election period pa. Hindi ba nila alam na election period pa hanggang sa June 11? June 11. Alam ng mga abogado 'yan. Alam nila kung ano po yung nakapaloob doon sa Omnibus Election Code. Alam nila 'yan. Bakit? Yung pilit na pinapababa si Mayor Dung Kalugay at paupuin yung outgoing Vice Mayor. Alam ng mga abogado. Naalala ko lang nung nagkaroon ng ano dyan nung nagkaroon ng nag-take out sila na mag-acting mayor. Walang visa naman yun. Walang visa dahil nga wala po yung yung exemption mula sa COMELEC. Yun lang naman ang hinahanap. Kung may ipapakita kayo, pwede na sumunod. Yung chief executive o kaya yung abogado ni Mayor Lisildo Dung Kalugay. So wala pong exemption mula sa COMELEC. So si Mayor Lisildo Dung Kalugay ay mananatili na mayor at gawin niya yung kanyang duty and responsibility sa bayan ng Sual, Pangasinan. Alas 6:48 ng umaga. Good morning sa lahat ng mga nanonood sa ating FB Live. Si Evelyn Flaminiano, good morning. Diyan sa may Barangay Poblasyon Dasul, Pangasinan. Good morning sa inyo diyan. Si Kapitan Marvin De Leon, good morning sa iyo. Si Maki Mapalakapak Soriano, diyan sa may Mapandan, Barangay Jimenez, Mapandan, Pangasinan. Speaking of Mapandan, si Sir Felix Domicilio. Good morning. Na maagang nag-iikot.
Aha. Kaninang mga bandang alas 6 ay nag-iikot-ikot na, nagmo-monitor na po dyan sa may bayan ng Mapandan. Good morning po. Felix. Dr. Felix. Ayan. Good morning. At good morning din kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan. Ganon din si Sir Jeffrel. Good morning. At Madam Sierla Pinulyar. Good morning po sa inyo. Susana Bungar Bustamante dyan sa Dasul. Good morning Good sa iyo. morning din kay Sir Darwin. Na ang inaabangan parang naamoy ko yung bawang at sibuyas sa June 10. Ayan, parang malapit-lapit na po. Kanyang pinakahihintay din. Yung pag-isang dibdib. Kasama ang kanyang magiging may bahay na si Ma'am Daniela. Ayan. Good morning. Sino Darwin, magandang umaga. Sino kayang iuwi? Si Darwin o yung misis niya na di ba? Pag ikaw napadpad sa ibang probinsya, Boss Darwin, mamimiss ka namin. Ayan, no isang padda ka ang alam ko noon hindi ibang probinsya na itong ibang lugar na alam mo noon takot si Sir Darwin na sasakay na mag-isa sa aeroplano pero sa ngalan ng pag-ibig manlib kahit na nagtrabaho to tapos maya nandun na pala sa ngalan ng pag-ibig kahit gaano kataas ang bundok aakyatin ko kahit gaano kalawak ang dagat aking tatawin. Ayan. Gaano man kalayo aking liliparin. Ayan, good morning Sir Darwin. Diyan sa may advance na ang aming pagbati sa iyo at sa iyong magiging may bahay. At ito imbitado lahat ng taga Mapandan. Naku, tudas mo. Pero bring your own baon. Siyempre kawawa ang bulsa ni Darwin nito. Wala bang iiyak? Bakit umiyak ka na? Mukhang may sibuyas dyan sa harapan mo. Hindi, nakikita ko yung yung naiisip ko yung isusuot ko Bakit? Dapat long sleeve na polo at saka yung pants na pang formal. Teka muna, minaalala ko dyan Di ba nung mass wedding yan sa Mapandan may may wala unuusil wala unuusil. Ano to, kapitbahay mo. Pero may babagan dyan si Darwin na wala unuusil mo. Tudas mo. Hanggang po mo siguro. Hanggang po. Good boy si Sir Darwin. Good boy. Good boy, stick to one at saka loyal. Correct. Sa Sikwandamlante, driver is sweet lover. Basta driver, sweet lover. Tudas mo. Hindi, driver matyakin niya ay may personal. Correct. Siyempre, may trabaho. Dumaaliwan basta-basta driver niya. Hindi rin basta-basta ito. Ayan, okay. So, naamoy na ang sibuyas at bawang. Malapit na. Ayan. Wala sabaw? Wala sabaw, wad kasal? Wala. Wala. Magpalakas ka ng tuhod, Sige. Good morning kay Arlen Bugarin Humelde. Ayan. Dyan sa may Hong Kong. Uy! Good morning po sa inyo dyan sa may Hong Kong. Yung mga bayani nating OFW. Ayan. Si Maki Mapala, Batik Laya. Si Maki Mapala Kapak Soriano. Okay. Man-exercise tayo mga engineer, take it away! Mag-exercise tayo tuwing umaga,
Magandang umaga sa serbisyong patak, serbisyong may puso at talino dyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Good morning kay Mayor-elect Patrick Agustin Karamat. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Councilor Kyle Arthur Art Balbisa Gaspar, good morning. Si Councilor Dr. Nestor Gabrillo. Yan, Good morning kay Councilor Elias Villanueva. Good morning. Good morning. At sa lahat ng mga konsyal dyan na hindi na mabanggit ng aking dila. Good morning sa inyo. Good morning kay Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Macabito, Kalasyaw, Pangasinan. At ganoon din si Kapitana Marit Bilasco ng Barangay Banawang. Good morning. Uy, inahanap nila yung Peking duck dyan sa Barangay Macabito. Peking duck. Good morning sa lahat ng mga barangay families. Good morning sa inyo. Kumusta na yung basura ditan? Sa Barangay Banawang? Nahakot na yan. Alam mo, yung mga residente kung minsan, kayo mga mga dapat yung nagpupo sa Facebook, dapat kayo rin ang manguna. May tulungan kayo, nasisatay, dahil diferensya, ipost yung basura yo, aga na kukulikta, natural, akin agaw-agaw si rin sa pangkulikta. Lante, schedule. Wala schedule tutan. Correct. Kanya na agyo ito tutulad sa raratay barangay official, no, wala rin untan niran problema dyan barangay. Taaliwan si kila ba, so aasikaso unda. Lante, maya-maya households. Kanyan, may tulungan kila, pigala ba natin man segregate. Yeah. Good morning ada si kayon amin nawa. Good morning mo at kinan Vice Mayor elect Edgar itak-tak mo. Maminta. Akinoy. Good morning. Yo kian. Isa. Kumusta Vice Mayor? Busy. Siyempre dakla gagawon tumatita. Iraramay man out-taking. Kaya kay schedule mo ala. Maslak puro June 30, so nariringal ta. Na amin iraratan. Maslak June 30 pero wala ray masakbay, wala ray asumpal la. Pero alagaran dala ba may pang-turn over. Kasi dyan sayan bugta at pulis ni may transition may i-turn over araman sa property na sa gobyerno sa may balo ya unyurong sika toto sa nagagawa natin kanyan pulis ni so transition na sa may arumira munisipyo ya balo so local executive aramay amin ya department at sikara department head at sikaraman so kene miyembro sa transition team pinuntan at matintinunos so satay pang-turn over na saratay property ang gano amay adral bombilya nakaukulan woman kaya kalakalamat tatamat property wala may pero ate bombilya mo lang at kin adral ang gano kimalatan antak labat mananapod sa ato na may sakaya kapitan dito kin Kalasyaw. Andi ta property mo kasi nagagobyerno. Ana pantura natin ang sasalatay bombilya makapal ka amiga. Kanay amiga. Amiga. Ana panto sa may tinalo ton kapitan ng turnover dararatay kin fluorescent ya adral dira. May salamat ka tabalo may garbage truck mo. Okay, at least tayo yung dapat gadasare karuman niya balita informasyon sa issues wadya ni Repigaran pa imano. Ang
putang-putang Iran Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado, araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang putang-putang Iran Sunata. All I dream of is your eyes. Son ang putang-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor-elect Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Gusto mo ba ng bagong bangka? Padalangin yung kwento at sumali sa pabangka ni El Capitan. Baka ikaw na ang susunod na maswerteng mapipili. I-check ang official Bostik Facebook page para sa iba pang detalye. El Capitan Marine Box, gawaan ng Bostik. Promo runs from April 11 to June 23, 2025. DTI Fair Trade Permit number FTEB 220501 series of 2025. Bostik El Capitan Marine Epoxy. Palaban sa dagat. Palaban sa tibay, palaban sa buhay. A bright future awaits you at Futura 1, Dagupan's first master plan condo community. Avail of their promo price with 4% discount. Reserve now for only 20,000 pesos plus 2 valid IDs. Studio unit starts at 6,380 pesos monthly. 2 bedrooms start at 11,784.58 pesos monthly. Start your investment today. No spot cash down payment. 0 interest. Contact Millicent Fermil Paras at 0908-869-7745. Futura 1 Fora Dagupan. Your best value modern city home. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Buking. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 7:03 na kabuwasan.
May patuloy na programan maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Siyempre, saray nakalupyo ang gada 7:30. Ako pa rin po, ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Richarda Ulanday at Engineer Nixon Dakal. Watch out for the reopening of Abasti Tapuac on June 5. O, nabuwas 2025. Buy one, take one sa first 50 cups on the opening day. Abasti Tapuac, nasa second floor ng Metro Bank, malapit sa Lyceum North University. Northern University. Nabalit na si Manager Mandibre na Abasti. Nabuwasitan. Pizza 5. Ta 4 nata. Kanyan na... oras? Anamutin nyo lah. Kapot nira. Hindi, takapot na talaga. Ta 4 lang ba inatan. Nabuwas pa open to eh. Nabuwas. Kanyan na sakbayula. Ano nayari? Ula kilay palbangon. Wala talaman. Kapian na... Ken, amay makapan na abil kayo. Buy one, take one. Oh, pa. At sa my first 50 cups. No, 51 ka la. Ay, hanggang pula, sure, awa. Hanggang 50. Itagartay, Kin, manaliw dito na Abasti, si Sir Ramon Bautista. Ayan, good morning. Yawatan Region 1 Medical Center. Tan datin board member, datin vice mayor. Na balay na Manawag. Kung tantumat si Councilor Junjun Bautista. Good morning. Speaking of Region 1 Medical Center, gabay ko kumonya na pituyawanta. Si Medical Center Chief Dr. Roland Mejia. Okay. Dahil po sa kumakalat na balita na daw. Pero pinabulaan na naman at wala naman daw itong merong suspected MPOX dyan sa Region 1 Medical Center. Ayan, ang ipaway mo na statement, naglabas po ng statement ang Region 1 Medical Center at ang sinasabi nga dito, basahin ko lang, kapaborito. We would like to clarify the false information has recently been circulating on social media regarding an alleged confirmed case of MPOX o yung monkeypox currently admitted at the Region 1 Medical Center. Ayan. As of this time, pimawayan balita karuman, no confirmed case of MPOX has been officially declared by the Department of Health or the Region 1 Medical Center. All patients are being managed in accordance with strict infection prevention protocols and public health guidelines. We urge the public to be vigilant and discerning in sharing and believing information online. Please verify facts through official channels such as DOH, Region 1 Medical Center's official page, and trusted news outlets. Spreading unverified information may cause unnecessary panic and stigma. Let us all work together to ensure the dissemination of accurate and responsible information. Thank you for your cooperation, Region 1 Medical Center. Fake news yung fake news po yung lumalabas po sa social media. Pero yung paniwalaan yan. Mas maganda sana kung merong isa man sa Region 1 Medical Center na mag-interview. Ma-interview natin, makausap. In behalf of Dr. Mejia, baka si Sir Ramon Bautista. Pwede. Baka pwede rin. Kung sino man dyan na may nakikinig at pero I think pinakamaganda si Medical Center Chief talaga. Pero yung kailang kasagutan ay malinaw na. Nagpapatunay na wala pong kasong MPOX na na-admit dyan sa Region 1 Medical Center. Yung lumalabas, fake news po yan. Kaya kayong mga medyo malikot ang isip. Huwag kayong gumawa ng mga misinformation.
Saan ba nanggaling yung balitang yan? Kaya nga sa isang account nanggaling po yan. Ay dapat pag-isipan nyo po yung inyong mga ang hirap kasi pag may nagpo-post tapos may magko-comment din. Yung ginagamit nilang Facebook nila na account peke. Fictitious name. Kaya hindi mo pwedeng saan mo siya hanapin. Kaya nga yan ang problema sa social media kasi maraming mga mga fake na pangalan. Nagtatago po sila sa likod ng Facebook o ng social media. Oo. Kaya hindi mo pwedeng din akusan yung isang tao na siya yung gumawa dahil in the first place iba yung pangalan niya. Iba yung nakalagay na mukha. Yan ang problema sa social media ngayon. Mukha. Okay. Alas 7:09 ng umaga. Kamakailan nakapanayam natin itong si Manawag Mayor Jeremy Ahero Ming Rosario kaugnay sa pagpapahinto ng nightlife at prostitusyon sa bayan ng Manawag. Yung mga club dyan. Naayon kay Mayor Ming Rosario inatasan nito ang law enforcement na i-monitor ang mga kainan, mga inuman dahil may mga balita daw ang sabi niya mas mabuti pang yung mga club dyan gawin na lang restaurant o kainan o karinderya dahil yan po ay sobrang kailangan nila sa panahon ngayon at saka para ma-accommodate yung mga bisita na nagpupunta dyan. Libo-libong bisita po ang pumupunta dyan. Kulang daw ang kainan, which is true naman. At saka ang bayan ng Manawag ay tahanan yan ng mga yung Dibuto. Nandiyan kasi yung Our Lady of Manawag. Kaya parang pangit naman daw tingnan kung nakikita nilang ang pilgrimage may mga lugar kung saan may hindi magandang tignan. Kaya mga prostitute, mga club, mga GRO kaya sabi ni Mayor Ming Rosario ipatigil niya yung mga mga GRO kaya nagbibenta ng aliw diyan sa bayan ng Manawag. Okay, pakinggan nga natin yung kaunting panayam natin kay Mayor Jeremy Ming Rosario. Sir, meron kayong executive order to crack down yung mga nightclubs dito sa Manawag. So, meron pa bang mga night clubs? Well, may mga pasulpot-sulpot po at yun nga, maraming complaint at maraming minsan nakadisplay kaya nga sa time kami po yung pilgrimage town. Kami po given them chance to reform. Sabi namin kung kainan lang yan, walang problema, pero kung kainan lang naman o kaya ano pa dyan, no? Lalo na yung GRO na tinitable, pagbabawal na po natin ito sa Manawag dahil kahit pa makita naman natin we are a pilgrimage town, nakakaya po sa ating mga bisita na tributo ng mga gagawin dito na may mga kanyang bagay, no? We have given them chance already na magreforma, umayos, gawin na lang nakainan, no? Dahil marami namang bisita. Doon na lang tayo mag-focus on how we can take advantage dito sa ating mga napakaraming milyon-milyon na mga bisita sa bayan ng Manawag. Doon na lang po. Unang-una dyan, kainan. Kulang pa po kainan dito. And that area, lalo na dito sa may coastal area na may riverbank, ay isang area po yung tinitingnan ngayon na extension ng development ng ating bayan for commercial purpose. Kaya nga po, tapusin na po yan at kailangan at yan po dapat ang magawa natin. No? At alam ko po, mas gusto po yan ang nakakaraming Manawagenyo na tayo po ay GRO free at wala pong mga night spots sa mga ganyan dahil tayo nga po ay isang pilgrimage. Sir, meron ba kayong binuo ng task force to monitor lahat itong mga meron na, actually kumpleto yan at confirm naman, meron naman silang reports na talagang meron pero mas hindi mo na i-task force. Kung lumaka doon ng gabi, talagang medyo makikita mo na. So, everybody, it's a common knowledge na meron yan. Kaya sabi ko nga yan, mag-divert na lang sila ng ibang negosyo. Kainan na kulang dito. Yan na lang po, dahil wala po natin. Not to mention, we are preparing to this early itong centennial coronation celebration ng Our Lady of Manawag sa April next year. So busy po kami lahat, no?
gawin po natin na disiplina at maayos lahat. Dahil nga po napakalaking event po ito. Bata pa ako noong 50th, no? At ang nag-crown po noon, ang presidente naman si father ni President BBM, si Senior Ferdinand Marcos Sr. At ang nag-crown po noon, natanda ko pa yung kanyang grandmother ni BBM, na si Doña Josefa Edra D. Marcos. At ngayon po siguro kung schedule permits sa kanilang bilang pag-aasi President BBM talaga ang kukumpiday na makamuro na po sa aking Our Lady Manawa. Kasi napakalang event dito po sa ating bayan come 2026. Nasa kabilang linya po, Mayor, si Kapabrito RJ at Kapabrito Joseph. Please go ahead, mga Natutan na si Manawag Mayor Jeremy Ming Rosario. Ang kailangan nandito, Kainan. Hindi yung ibang kainan. Hindi yung mga kainan. Kainan talaga. Pananganan, karinderya, restaurant, manuman food trip. Wala ra ka. Sa kay bisita, kailangan tayutan niya. Kasi wala ra may kin kasi namomonitor da gilig na amay ilog at wala ra tan so sara may kinlanti GROs. Wala ra pwesto ko no. Wala ra pwesto on. Kanya na tayo ate pa no inidan to re ultimatum no mapigan man change na na business. Kanya na ara sa ikroto at may mansalat kila arum niya negosyo aliwan satan ko. Walang ti recommenda to panangan. Natan saya manawag kasi at manselebra na sa centennial next year awa 100 years. Kanyan na si Katutan so ipipiparaan na sa LGU Manawag itan niya celebration mat 100 years itay mismong Our Lady of Manawag. Kanyan na nepag amay bali na Manawag at malinis ang gapuratan so saratay GRO wadtan bali na Manawag si Katuya so sa may gangan nan Mayor Jeremy Ming Rosario. Actually at kini wala may balita kapaborito Irol timmagay so sa tay kaso na sa may HIV bansa unong impalapag na sa Department of Health panamaglay ng Secretary Secretary Herbusa si Kwantolante at nepagya aya at labanan na sa gobyerno tayo talapod atagay una atagay so sa tay kaso na sa tay HIV jada sa bansang Pilipinas. Pigaray porsyento to tan wala may binila to ditan wala binila to porsyento unong sikato at unabot at 215,400 so kabuuan na sa tay kaso na sa tay HIV may tatawagan niya human immunodeficiency virus yasaya at awalaan na 95% may porsyento kalalakihan marami lalaki so awalaan na sa tay sakit sa tay HIV tan aya at unong sikato at makapalarmaya nagaw-agaw ko no at 4,362 so may napipikitan na sa tay HIV at saray lalaki liga niya saray BBE at kinmat awalan labat ko no na 5% o dino wala katibukulan niya 223 kada agaw si Katutan sa palapag to pero atan simpalapag to na may 215,000 di very alarming latan ang gano interum bansang Pilipinas talaga na atagay baka siguro kabilang laditan may na may walay sintomas to balat sala ni manaya
Siguro, siyempre, agay katagitutan. Lanti, sa ibaba ko to lanti dyan, HIV lang bungat, awa. Aliwan na, sa ibaba ko to, aliwan na kintan, biktima na sa may impacts, kunto HIV, kunto. Saan mo natin impacts? Natanot. Fake news, may pimaway dito na the Region 1 Medical Center. Lanti, kanyan, anto si rin, so, gawaan. Tapian untan, at napaer, itay HIV may tagay kaso na HIV. Saan ba nakukuha yan? Kasi kwento si kwan na DOH DOH at kini may naala ko no singa may pakikipagtalik sa lalaki kwento ba? What? Kanyan si katuman natin na babasa ang kulanti at kini kinay kangko may lakitan laki so kinay pero lakitan laki siyempre pangilabutan lante awa sana sa kini dyan yung palapag na DOH at may karaklan to yan napipikatan ko no sa atin HIV ara may kabataan edad 15 ya anggad 25 ano pa may aggressive age aggressive wala may kinlante ni palapag ya apagkatan sa tay HIV ya 12 anyos ninupatan di mapalawan 12 anyos ya ugaw apagkatan sa tay HIV unong ya the report na sa DOH si katuya may imbagada na DOH tan ayat na kini si Kwandalanti very alarming yan na nagagawa at atagay tayo da Pilipinas ikumpara sa arom ya lugar da Western Pacific region atagay tayo da Pilipinas dakal subilang mas dakal natan ikumpara mad sa may bunag taon at parehasam lamang ya bulan atagay kaso natan nasa tay HIV kanyan nakaukuran si rin ya saray local chief executive are mayors at amay ipatuntundatan so political will da siyempre watan so MHO marami information dissemination at na bilang gailay karakalo paano kayo bararami kinditan nakakalbo HIV Here is vanishing. Nauubos ang buhok, nawawala ang buhok. Lante, kanyan at anay at political will ko ang kod sa may local chief executive piano ara may night life di tanay ara may watan ira na GRO watan na gilig-gilig na karsada aratan kumon at daratan aratan ko mo niya GRO at pasilong irad sa may tatawagan niya pap smear tapi nakabatan no si kara at apagkatan sa HIV insa nira na ani sila po yung nakipagtalik sa ibang sa lalaki siyempre pati yung yun yan yung cause ng ng kaso ng isang lalaki kaya dapat yung mga GRO yan isa ilalim sa tinatawag na pap smear. Babangat mura. Ay, talagang si kato may required. Si kato may kiyan na may watan kay ibad sa may balita mo at correct. Piano na bawasan. Nabawasan. Si kwan na DOH at nipagla kuno ya ideklara ay National Public Health Emergency. So bansa lapod sa atin HIV i-declare mo untan anto so nagawa ipaway lamot sa pundo nasa local government units o sa rin saya so HIV ay tiba-tiba lamot yaraman so local chief executive usa rin kuno sa rate programa anturata niya programa supaya kananad sa atan so pundo naman bilang at ipaway mutan ang turata niya programa campaign against sa tay HIV pigaran pundo ipaway na local government siguro patikin singa may gawon na manawag
Bantayan mo at hanggat sa Raratay Nightclub. Kumon, araman. Aman lang ti may babagak kinakaukulan so political will na saratay akayong ira ya local chief executive at amin ya local government units. Diyan Dagupan, wala ray nightclub ditan. At, Ay, on. Wala ray agdamot kin, nanunang siguro. Kanyan na atan susamay napagyagawain kumon awa ipairal ang political will. Tawag imano timat at saray min in uniform tas si karay makasita maditan. Ayon, si kara susamay bilang law enforcement, pero sa mayor sumayugan nadsartay law enforcement, ya aratay watan ira ya prostitution o kay aratay GROs. At nakaukulan niya erelin aratan ningningan wala permit da ningningan no aratan kasi at ang papasilong ira sa may tatawagan niya pap smear tapi naiwasan itan niya sakit itay HIV kanyan na ningningan tayo antoy nagawaan na gobyerno tayo ni paakar edsaya yaya atagay na satay HIV at bansan Pilipinas. Hoy, good morning at kanan Manager Joey baby. Abalang number dito. At least ang payawar lang. Ang payawar natin. Nalapod Canada, tanino may sombrero to ay Canada. Canada. Ade, Canada talaga may sombrero to. Canada. Good morning Adsika. Manager Joey baby, twin birthday at siyempre si kapaborito Tito Quinto Tamayo at number dimot at sa may pizza atres. Sabay iran do actually. Sabay iran ng birthday. Sabay mo tiran abalang. Di ba like TQT talagan na ken kabakasyon itan di mad sweet Sirland. Sweet. Okay. Wala ni 5 minutos antes tayo mamataner dahil sa programa. Yung mga nasa Facebook live po natin. Good morning kayo. Magandang umaga po. At kay lamang kalaw takyan. Hanggang tayo 7:30. Ayan. Good morning kay Maji Nakurda. Nandyan din sa ibang bansa ito. Ganon din si RJ Jimenez. Hindi po ito si Renato RJ Jimenez. Ibang Jimenez yan. Baka ito yung taga-Buod. Kilala mo pa yun si yung dating kagawad ng Barangay Buod. Yung kwan din Muslim. Walad kintan, walad big tao. Wala big tao. Good morning. Amay ama. Pero kwantad kayo na Ken, may anak to no yung healthy. Healthy, si very healthy. Good morning, Ditan. Si Sir Ben Gab, si Sir Ben Hobillanos, good morning. Si Kimanaya, Kapitan Chris Pareno na barangay di man da kinay Santa Barbara, sa barangay Tulaman. May barangay ito. Malaba, Aliwa. Alibago. Dagkalabago siguro di man. Good morning kuno at kinan Mayor Iday Castañeda tan si Vice Mayor JM Crisostomo kuanan Joseph Bartolome. Good morning. Ani kanto dyan. Incoming kanto man ni Manaya. Sorry. Incoming. Joseph Bartolome. Good morning mat sa incoming mayor tan incoming vice mayor kanto Iday Castañeda, JM Crisostomo, Joseph Bartolome. Kumon at ipatuloy mat na sa may incoming mayor iharaman so kinmat agapuan na sa may outgoing mayor. Taon-taon so ginawa ito mo na saman. Intuloy mo tiyara. May aga asumpal. Pinuputan si Kian Iday Castañeda. Noon to ramay Kian. Inumpisan tong proyekto. Intuloy mo na sa may outgoing ay. Very challenging at sa may incoming mayor Iday Castañeda tan. No, naputikan to o nalagpasan to. So, maong ginawa ng Mayor Paul Batawil. Ayan. Very challenging yan. Dahil may leadership to ng Mayor Batawil tan may programa proyekto to at may standards intagay
On. Katon nangnangan tayo. Idan niya tsansa may ken. May unsalat ya mayor. On, ta siyempre na mayor malata niya bayag. Si Higsap. Good morning Kuya Dennis. Good morning. And Kuya Errol, God bless always. Ayan. Thank you. Josie Kinis, ayan, good morning po sa iyo. Okay. Hangga po lang manadlaom, yung oras tayo da programan maabig yung kabuwasan Pangasinan. Kanyan si kamit pansamantalan na mga pataner, tanong po na buwas. Sarakan tabayo da sa iyong programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon Lingko, Rati Magti Pangasinan, Dennis Muharis. Kay ba mo dita na da technical control si Engineer Richard Olanday tan Engineer Nixon Dakal. Antabayanan son tumbok ke programa. Dan kapaborito RJ Jimenez tan si kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Ayan, Jalabat at DWGA 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasari balita, impormasyon at loob tan